hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Happy New Year mga inay, mga itay, everyone watching us right now. OMG, nandito na po tayo sa bagong taon at syempre, kakamustahin natin kayo. Sana okay lang po lahat kahit, marami pong sumalubong ng 2022 with, feeling under the weather. Pero sabi nga ng mga netizens sa social media, may sipon na ba ang lahat? Sana hindi, di ba? Sana hindi po tayo lahat and I hope it remains that way. At para sa mga nakakaramdam ng mga sintomas, magpagaling po kayo. We are here para sa inyo today here in Inay Ko Po. Pag-uusapan talaga natin yan, mga inay. At syempre, eto na po kami, Inays to the rescue. Ako po si MJ Marfori. At eto po, ang Inay Ko Po. This morning, like I said earlier, ang pag-uusapan po natin, sintomas ng Omicron COVID variant. Ipapaliwanag po, may eksperto tayo. Dito tayo makinig sa ating expert na guest today. And of course, eto na naman, pampag-good vibes. Isa na naman pong expert sa fashion world ang mag-share sa atin ng mga OOTD for 2022. Tanongin na natin siya para sa atin, sa mga anak natin, sa mga mister natin, kung ano nga bang magandang pormahan for 2022. Of course, we have to feel better. Let's do this. And of course, a good job, Inay. We are gonna talk about yung mga toxic traits at kung paano natin to pwedeng iwasan. Syempre, we're starting a new year. We're starting fresh. Gusto rin natin malaman kung paano nga ba tayo makaka-improve sa ating daily lives. O, 'di ba? At eto na, makakasama niyo po kami sa isang oras ng kwentuhan ngayong umaga ha. So tumutok lang kayo dito sa 1PH Signal Channel 1 sa Signal Play app sa Facebook, YouTube, and 1PH. Comment, subscribe, and share na rin mga inay. At napapakinggan rin po tayo sa radyo ngayon nationwide via Radio 592.3 News FM. Hello sa mga nakikinig sa atin sa radyo. Miss na miss ko na kayo. Pero eto, just of course, a little bit of update about us. Ang pinaghahandaan talaga natin gearing up, kung paano tayo magiging, well, we've done this before, di ba? Yung naka-quarantine or hindi tayo lumalabas. Parang sabi nga nung ibang mga parents, silent ECQ ito. Because you don't wanna put your kids out there and expose them dahil sobrang dami talagang nai-infect, di ba? So, nag-iisip tayo ng mga paraan ngayon at activities na suitable. Syempre, tumanda na yung mga sanggol natin nung nag-umpisa yung pandemic. Ngayon, toddler na sila. Yung iba, teens na yung mga anak. So, yan yung mga creative ways na iniisip natin on how to make this quarantine worthwhile. Can we still do some of the activities outdoors? Safe pa ba? Diba? Huwag lang syempre makasalamuha. But anyway, later we're gonna talk a little bit about that with our guest experts. Pero eto na ha,
nagkaroon kasi tayo, speaking of, we just have to talk about this talaga, no? Yung highest single day tally kahapon since September 18. Eto po ha, just to give you the math, hindi po ako si Einstein, pero para lang mag-grasp natin yung mga nangyayari, 2 out of 5 people were tested positive. Meaning, sa 5 po na tinetest ng RT-PCR, 2 doon positive. Eto na. Hindi lahat yan RT-PCR. Napakadami ko pong kilala, antigen testing and assume positive. So pag may nararamdaman ka na, nag-antigen ka na, and there's a proper way to do it. Also research before you wanna do it. If you're feeling something, nakala mo negative ka, may mga guidelines sa labas dito yung mga eksperto natin on what to do. If you're exposed, if nag-antigen ka and you're asymptomatic or symptomatic, then nag-negative or nag-positive. So, papakita rin natin yan. Mamaya itatanong natin yan sa ating guest experts. Pero eto, yung mga probinsya po na isa sa ilalim sa alert level 3 until January 15, the updates are here. It's Dagupan City, City of Santiago, Cagayan Province, Olongapo City, Angeles City, Bataan, Pampanga, Zambales, Naga City, Iloilo City, Lapu-Lapu City, Batangas, Lucena City, and yun nga po, Baguio, 'di ba? Bawal po lumabas, walang bakuna unless essential. So please, magpabakuna na kayo, magpa-booster na kayo. Alam mo, here lang in the metro, no, sobrang daming pwedeng walk-in, okay? Meron iba hanggang 12 midnight dyan sa Taguig. Yan, oo, nakakatuwa talagang yung isang house staff natin, pinagawa natin parang less than 40 minutes sa pagpabakuna siya. Ano lang siya, gumawa na siya ng profile sa app niya, dinala niya yung dati niyang vaccine card, and then sarili niyang ballpen, and tuloy-tuloy na po. So, alam mo, if this is a sign, i-encourage kayo na kunin na po yung mga booster ninyo or mag-vaccinate na rin po kayo, go right ahead. Sobrang dami rin po sa Quezon City at iba't ibang mga lungsoddaran po. Tingnan nyo lang po yung mga Facebook pages ng local government units ninyo ha, ng mga LGU ninyo, dahil talagang nandoon po yun. Huwag natin unahan ng post na wala namang, in fairness, 'di ba? We are one to really comment, pero pag nakita rin talaga naman natin na they are actively posting na may mga free RT-PCR test sila, yes, meron sa iba't ibang mga LGU, spatan nyo yan. Namimigay din sila ng mga gamot para sa mga tinamaan na ng sintomas, spatan nyo rin po yan, 'di ba? So, a little bit of research bago tayo bumunganga, because we have to do our part as well as citizens. So, grabe, ang taas ng mga kaso ngayon, need I say more? Ang bilis ng hawaan, and nakaka-worry yung mga chikiting natin, dahil ang dami ko rin po mga kaibigan, mga anak nila infected ngayon. Isa yun talaga sa pinaka kabado ko as a mom. 'Di ba? I'm sure you are too, if there are children in your household, if you're a parent listening right now. Alam mo, ito yung dating ugali, or may mga ugali pa na ganito, yung sinasabi ng iba, flu lang yan, flu season. Pero may surge din, di ba? So kailangan din natin isipin yon. Ano nga ba yung kinaiba nito sa COVID, lalo pat merong Omicron variant sa bansa, di ba? We have to assume that it's here. Ang sasagot ng lahat yan ay ang paborito nating guest expert, si Doc Conky Lim Quizon, mula sa National Immunization Technical Advisory Group o NITAG. Nandito po siya ngayon. Good morning, Doc! Good morning. Good morning, MJ, and Happy New Year. Happy New Year! I remember the last time I talked to you, Doc, di ba? Parang you were saying, actually, the second to the last time I was talking to you, pa-lockdown no ng malala ulit. Pangalawang lockdown. Tapos parang sinasabi mo nga, ano na ngayon? Para 4,000 nga yung cases nun eh. Tapos alarma tayo. Ngayon, yung projected today, parang ayoko na ata i-mention. Sa 20, bingo na tayo ng todo-todo, Doc. Pero ito, sige, pag-usapan muna natin for the kids, no? Because the parents are so into talking about this. What do we have to look for? Kasi yung mga bata, yung mga anak natin ngayon, di ba, sinisipon, hindi naman lahat grabe, which is thank you, di ba, na hindi lahat grabe. Pero yun na nga, maliksi pa rin yung iba eh, kahit na may fever, etc. Pero ano po yung kailangan namin malaman, Doc? Well, number one, ano ba yung sintomas na dapat mong bantayan? At the end of the day, ang coronavirus, so itong variant na to, is still a flu virus. And therefore, yung mga sintomas na ibibigay niya ay yung mga hindi na iiba sa regular flu. Ubo, sipon,
mabigat ang katawan, biglang parang matamlay, andun lahat ng mga 'yan. Now, kung tatanong mo sa akin, sa papaano paraan namin malalaman kung corona na 'yan o hindi? Walang ibang paraan kundi ipapa-test. Subalit, Mhm. kung alam mo na may kasambahay ka o ikaw na mother mismo lumabas at alam mo na may mga kasamahan ka na nag-positive, at may naka-contact ka. So, more or less, magdududa ka na, baka nga coronavirus. Walang ibang paraan kundi ipapa-test din sila. But, Mhm. hindi timing lahat yan, ha? Hindi dahil Mhm. sa umuwi ka ngayon na sinipon siya bukas, bukas na bukas itatakbo mo. Kasi remember na meron yung tinatawag na incubation Incubation. period. Hindi lang para sa mga bata, pati na rin sa matatanda, no? Ninervyos ka, bigla kang nagpa-test bukas. Negative ka, ay salamat negative ako. O sige, back to normal ka do sa mga nakakasalamuha mo. Yung pala at the end of the day, magpa-positive ka rin. Na wrong Mhm. timing ka lang doon sa Mhm. pagpapatest. So, ang bottom line, MJ, is that watchful expectation kapag ka sinipon, inubo ang bata. Ganon. And Mhm. then yung usual na ginagawa natin pagdating na ikalawa, ikatlong araw na hindi gumagaling doon sa usual na Mhm. Yes, Doc. Ayan. Ah, halimbawa symptoms persist, then you really have to bring your child to the doctor na. mhm. Alright. So Doc, we didn't catch you a little bit there. Nag-ground lang ng konti yung ating connection, ano? Kaya ano po, paulit lang po nung last na sinabi niyo na part, kung kailan mo dapat dalhin sa ospital. Yung kapag ka 2 or 3 days, no, after 2 or 3 days and then the symptoms persist, patignan mo na. Ngayon, kailan mo dadalhin sa emergency? Kailan ka magdududa that something is terribly wrong? Aha, Pag nahirapang huminga. How do okay. you know na nahihirapang huminga? Mhm. Makikita mo yun na bibilis eh. Bibilis yung Mhm. paghinga. Depende kung anong edad yung bata. Let's say, for example, yung sinabi mo, toddler. No? Let's say 2 to 5 years old. Ang regular na bilang ng paghinga niyan is nasa 30 per minute. Yung Mhm. 30 per minute. Ngayon, pag lumagpas doon, kung napansin mo, bakit nag-40 na 50? Although walang nirereklamo yung bata. Kasi may mga bata na resilient, kaya hindi nila pinapansin eh. Ikaw mismong nanay, alam mo na that something is wrong. O kaya mapapansin mo, yun dito, lumalalim yun dito, Mhm. hinihigit niya yung hininga niya dito. O kaya pag tinignan mo doon sa chest niya, lumalalim, kada hinga niya, ang tawag doon, indrawing. Lumalalim yung mga muscles in between doon Mhm. sa tadyang niya. Then you know na, iba na to, takbo tayo ng ospital. It You will have to help. be proactive, no, Doc? Yun lang talaga. You Exactly. have to be calm yet proactive sa mga ganito. Parang doktor ba? Parang doktor ka Oo, rin talaga oo, dapat. Ano? oo. Basta Really? watchful ka. Oo, hindi ko sinasabing panic, gano'n. Isang araw pala itakbo mo sa doktor. Eh, teka sandali, kahit gaano Like kagaling ang yung, doktor, di ba yung isang mga new araw mom, ano sa Doc? Doon yung mama ko, gano'n ako, tok! Di na nga eh, buti nga nandiyan kayo actually eh. Keep me at bay. Mga Actually, gaya ko, as mom. as a doctor, doon naman ako nawiwindang 'no. Darating sa iyo, nilagnat po kanina madaling araw, tapos Uh-huh. dinala sa iyo at that moment na dinala sa iyo, walang lagnat kasi kakainom ng paracetamol. Parang, "O sige, anong gagawin ko diyan, eh, mukhang 3 oras na nilalagnat, hindi ko alam kung saan patungo yung lagnat niya." So, ulitin ko, yung 1 or 2 days na may symptoms ang bata, sige, watchful expectation ka, treat the child symptomatically, kung may lagnat, painumin mo ng konta sa lagnat, ganun, ganon. Tapos, if on the second or third day, symptoms persist, then patingin mo na sa doktor. Pwede naman na Health. teleconsultation, no? Tapos yung sinasabi ko sa iyo na, kailan yung ospital? Kailan yung, iba na to, yung gano'n. Yung kaya nga sabi ko, bantayan nyo yung paghinga kung nahihirapang huminga yung bata. Mhm. Alam mo, may mura ngayon yung oximeter, yung pulse Mm. oximeter, oo. Mura naman yun eh. Isa pa yun na magandang, you invest in it. Bumili ka at yun, magandang pang-monitor din yon
kung something is going on inside sa baga, no? Kasi bababa ng bababa ang oxygen intake or saturation niya, makikita mo to the pulse oximeter. Wait, ito Doc, okay. So pag-usapan natin yung ilang taon, just to clarify, 'di ba? Ilang taon bang pwedeng mahawaan at pwede bang mapasa ng nanay ang COVID sa anak and vice versa? Anak meaning newborn pa lang. Oo. Alam mo, nakakalungkot. Pero may mga nababalitaan tayo at naitatala na abroad, as young as 4 months, 2 months, ganun, pwedeng mahawa. Talagang it's so heartbreaking na makikita mong ini-intubate yung ganun kabata, okay? Yeah. What is happening dito sa variant na to? Kasi nga sobrang lubhang nakakahawa. Tapos karamihan, and we're so happy na yung mga target population natin nabakunahan na, no? Subalit hindi pa tayo naaalaw sapagkat hindi pa sapat ang ebidensya kung pwede nating gamitin doon sa below 11 years old yung bakuna. Natural sila hindi bakunado, natural sa kanila lulundag yung virus. Sila yung most likely na tatalaban. Yung mga age groups na bakunahan, more or less, talagang may armas. So talagang at risk ang mga bata na madaling mahawa. Oh my. Ano gagawin natin? Keeping them at home is really, really good. However, even as we are keeping them at home, kung tayo naman na mga matatanda sa ayon sa gusto natin, kailangan lumabas. Nagtatrabaho ka o it's necessary that you have to buy something outside or do something outside. Then we must be really, really mindful pagbalik ng bahay. Na hindi yung pagpasok mo, salubungan mo na ng halik o ano. Please, Ligo we na! have to be mindful. Oo, nadala natin, now is the time to be praning. Nadala natin yung virus, so ingat muna. Gustong-gusto mo man yakapin at halikan sa gigil yung anak mo, wag muna. I-sanitize mo muna yung sarili mo. Oo yan, Doc. Actually, hindi nga naiisip yun ng mga tao, no? Pero lagi niyong sinasabi, di ba, ng mga eksperto na dapat i-up ang level of hygiene. Meaning, hindi ka naman praning, pero OA lang sa, talagang todohin mo na. Kung gusto mo, disinfect mo lang ng dinaanan, pati yung sahig. Lalo na if common area at limited space, di ba? Talagang talaga yun, napaka crucial on your part to do that, and para wala ka ring masabi, 'di ba, na that you did your all. Pero alam mo, Doc, pati yung mga kasi ang kino-cover ko celebrity beat, tapos noon pati yung mga ilang mga anak ng mga magulang nakikita ko, pati yung mga friends ko, 'di ba, kung sino-sino lang, 'di ba, nakikita ko yung mga anak nila apektado na rin po, nagkaroon po na infect. Ano po ba yung mga, pero iba-iba yung naririnig ko na sila, may mga nagsusuka, may mga taas baba yung lagnat, meron nga kanina gaya na sabi ko active pa rin. Pero usually, ano nga po ba yung from the experts, no, na what you have to look out for na symptoms? Well, sabi ko nga sa'yo, it's so protean. Ibig sabihin, ang dami pwede maging sintomas, and basically kung ano lang yung regular na trangkaso ang maaring maramdaman. So ano yun? Pwedeng lagnatin, pwedeng matamlay, pwedeng masakit ang ulo, although yun, especially kung hindi pa nagsasalita ang bata, how is a child gonna tell you na masakit ang ulo niya o masakit ang tiyan niya? Alam mo lang yung ewan ko kung kapampangan term to, berat. Yung visit siya, really not in the mood, yung ganon. It is also entirely possible na lumambot yung pagtae niya. Not necessarily nagtatae, pero malambot kaysa dati yung pagtae niya. Nagsusuka kasi masakit ang lalamunan. That is one manifestation ng sore throat ng mga bata. Nagsusuka sila instead of sabihin sa iyo na masakit ang lalamunan. Okay? Kasi nga, hindi masabi eh. Up until how old po yun? Yung when they vomit, instead of, telling you na parang, oh, this is sore throat. Well, it depends. It's not necessarily age specific. You know, may mga batang kahit na 8 years old na o 9 years old na dahil masakit ang lalamunan yun, isusuka nila instead of yun lang yung nafe-feel nila na masakit o kaya mahirap magpasok ng pagkain, yung ganon. So yun yung mga dapat nating and then as I said, no,
symptomatic muna ang treatment. First 24, 48 hours, ganon. So kung may lagnat, bigyan mo ng para sa lagnat, yung ganon. So kung nahihirapan o nagsusuka, o sige, wag mo pilitin na kumain. Ako, ugali natin mga nanay yan, ano? Nagsusuka yung bata, tapos kawawa naman, kumain ka pa. Ang hirap nga lumunok. Pipilitin mo kumain, di lalo magsusuka, di lalo lumaki problema natin, yung ganon. Yung, sige, let him rest, let him, kung saan siya komportable na wag munang piliting kumain, o sige, wag muna soft diet, o kaya pinaiinom lang muna ng liquid, ganun lang muna. Doc, eto pag-usapan natin yung hawaan sa pamilya na maraming nangyayari po ngayon, liwanagin lang natin. Kanina sabi mo paano maiiwasan, 'di ba? Parang you said na wag talaga kayo lumabas, 'di ba? Pero kung paano nga sabi mo rin kanina, kagaya ko, 'di ba? Meron tayong trabaho, ganun. What's the best way to dodge this variant? Well, ikaw mismo na lumabas in the first place, dapat armado ka. Unang-una, bakunado ka and everything so that malakas din na resistensya mo na stop the virus dead in its track. Ganon. Tapos yung mask mo, yung 3Cs mo, umiwas ka ng iiwasan mo or be mindful na mataas ang posibilidad mo na pag-uwi mo, may dala kang virus. So that's number one. Pagpasok mo ng bahay, sabi ko nga, huwag ka munang agad-agad dumiretso doon sa bahay. Kung pwedeng, sige, mag-disinfect ka na muna sa car pa lang, yung mag-alcohol ka na and everything. Pagdating mo sa bahay, maghugas ka ng kamay. Sabi naman matatanda, mapapasma ka pag naligo ka kagad, ano? O sige, wag ko muna sabihin yun. Pero maybe you change your street clothes, you know? Number 3, alam mo, ito is a very hygienic practice na hindi na natin ginagawa karamihan, no? Ano yun? Noong unang panahon, pagpasok mo ng bahay, hubarin mo yung sapatos mo. Nakatapak ka. Hindi mo pinapasok kung ano yung shoes or slippers. Yung ginamit mo sa labas. Dahil sa K-drama, hindi ko na pinapasok yung mga sapatos ko. May shoebox sa labas. Pero dahil rin din, pagka condo, dapat talaga hindi pinapasok, 'di ba? O bahay. Totoo 'yan, Doc. Totoo 'yan. Tama ka diyan. It's a very hygienic practice. Oo. Nung unang panahon kasi, lalo sa amin dito sa probinsya, parang pagtatanggalin yung sapatos. Akala ka noon bilang respeto doon sa may bahay, kaya tinatanggal mo yung sapatos mo. And then bilang respect mo naman doon sa bisita, ay sige, okay lang, wag nyo na pong ipas. Sige po, wag nyo na hubarin yung sapatos nyo, yung ganun. Hindi, hygiene yan. Remember yung mga nalalaglag sa daan na kung ano-ano, hindi lang COVID, kung ano-anong bacteria o pathogen dyan, hindi mo na ipasok sa loob ng bahay. Okay, so that's a very hygienic practice. So, to summarize, ikaw mismo, yung lumabas ng bahay, be mindful na wala kang dalang virus as much as possible pagpasok mo ng bahay. Pangalawa, pag-uwi mo, be mindful din na kung ano man yung kumapit sa'yo, ganon, na eliminate mo muna as best as you can bago mo lapitan yung mga kasambahay mo, especially yung mga bata at especially yung mga matatanda. Kasi both ends of the spectrum yan. Yung pinakabata at pinakamatanda, yun ang very, very vulnerable. Doc, ito po, pag-usapan natin yung isolation. Let's say infected ka na. Marami sa mga nanonood natin ngayon, I'm sure nilalagnat, at kung ano-ano pa. Pero ang hilig ng matatanda na, yun nga, yung flu season lang yan. Ano lang kasi to ganito, nabinat ako, na-expose ako, lamig ngayon, ganon. Anong gusto mong sabihin sa kanila? At dapat mag-isolate na ba sila? Ano po yung mga rules on isolation? Gaano rin po katagal? Alam mo, nasabi ko na kanina na galit-galit muna. Kumbaga, kung now is the time to be praning. Pag may naramdaman ka, instead of thinking na trangkaso lang ito, isipin mo na eto na to. And therefore, mag-ingat ng husto. Paano mo ba i-quarantine ang sarili mo sa bahay o i-isolate mo sa bahay? Kung medyo malaki-laki yung bahay nyo at kanya-kanya kayong kwarto, mainam at napakadaling isipin. Sige, magkalong ka muna dyan sa kwarto ng 7 araw. Yun yung sinasabi sa atin, 7 araw, no? Tapos, huwag kang makikisabay kumain. Hindi naman natin, kasi doon sa pagkain, doon yung talagang harap-harap na magbubuka ka, yung ganon. Chichismisan pa kayo.
Oo. Alam mo kung meron symptomatic sa bahay, ako pina-practice namin ito, mag-mask sa bahay ang lahat. In You know, fairness, Doc, gano'n kami. oo, hindi ba? Ano ba naman 'yun? Hindi naman nakakamatay 'yun, hindi naman napakalaking inconvenience. Mag-mask na lang kayo sa bahay at maya't maya maghugas ng kamay, maya't maya mag-alcohol. Sabihin mo ng ano ba 'to, OC-OC, obsessive compulsive sa kalinisan, pero we really just have that's the only way, Lalo okay? na if there is someone na going out in that household, mag-mask kayo. Exact. Yung going out, yung papasok. Mm, Kung minsan kasi si lolo't lola came in to visit o kaya a mhm. friend came in to drop by. Alam mo, parang ang bastos naman, they wouldn't even let me inside the house, yung gano'n. Kung if it's possible na may gate ka and may garden ka, pwede ba sa garden na lang kayo mag-usap o do'n na lang kayo Yes. sa garahe mo na mag-usap? I mean, at the end of the day, you might be called bastos or Dok, hindi inhospitable, na but ngayon feeling ko, 'di ba? Talagang hindi we have to ba? accept this reality. Dok, Oo. ito naman, kasi ikaw napaka full of wisdom and expert ka. Pero alam nyo, ang dami pa pong tao, no? Hindi lang po yung mga ka-age ko, pati nakatatanda, matigas yung ulo, yung parang grocery lang naman yan. Or nag-withdraw lang ako 'di ba? Hello, 'di ba highly touch surface yun 'di ba? What do you tell them listening right now, yung mga lolo, lola, and magulang, na laging, Oo, ganito lang naman yan 'di ba? oo, Or pupunta oo, lang naman ako sa ganito sa roof deck or kunwari oo, sa village, sa park, gano'n. oo. Alam niyo po yung Omicron at na-warningan naman tayo ng international experts on day one. Sinabi nila na ito ay highly transmissible. Lubhang napakadaling makahawa. Okay? So yung sinasabi niyong, sandali lang ako, yung sandaling yun, the, it can really infect you. Kung bakunado ka, may laban ka. Kung wala kang kung hindi ka bakunado, o kaya yung medyo senior citizen, o kaya may comorbidity, ano ang laban mo? Pero naiintindihan ko pa rin naman na, wala naman kaming ibang kasambahay. Okay lang sana kung, sige, utusan mo na lang si ganito, ganito. Kung wala ka Hmm, talaga mautusan, bago ka lumabas, isipin mo na lang na gyera to, war zone sa labas. Okay? Napakaraming snipers. So, utang na loob, kahit paano armasan mo ang sarili mo. mhm. Yung mask, well, hindi tayo nag-aano ng face shield ngayon, ano? Parang hindi na uso, pero para sa akin, kung talaga prali ka, kahit na sabihin mo mukha akong tanga, magfe-face shield ako. Remember na yung pagfe-face mask, kung yung mask lang, it Mhm. gives you about 60% protection. Tapos kung yung medyo hospital grade, yung N95 ang gagamitin mo, that's Mhm. up to 80% protection. Kung magfe-face shield ka, nagdadagdag yun ng 20% protection. So kahit yun pa lang, Hmm. kumbaga medyo, armado na ako. Yung ganon. Tapos yung sabi nga nila, kung pwede mo lakarin, lakarin mo na lang. Huwag ka namang jeep, pwede ka magbisikleta, kung pwede ka magsasakyan. Although syempre, hindi naman lahat ng tao may sariling sasakyan. Kumbaga, kung hindi mo maiwasan lumabas, ang iwasan mo yung contact mo Sa sa mga tao. tao. Yun, hindi ka makaiwas yun na lang. Pupunta ka sa grocery, kung ano yung damputin mo lang kasi may ugali tayo, medyo tinitingnan-tingnan pa natin o binabasa Yes! pa nila. Naku po! Prutas hahawakan, bibitawan, yung Tas iisa-isahin pa nila, "Ay hindi perfect, balik, kuha agad. Ay mas mura 'to, balik, kuha agad." Nakakaloka yan, Dok. Pero eto na, punta tayo sa self-test na usong-uso po ngayon. Alam naman natin na very overwhelmed na po ang ating DOH, ang ating iba pang mga laboratory. Eto, ano po ba yung take nyo sa pag-self-test sa bahay na ginagawa naman po sa ibang bansa, 'di ba? Like sa Oo, US, oo, oo, sa mga first world countries, Singapore, what oo, have you. oo. Ano po yung masasabi niyo tungkol dito? Well, unang-una wala sa kamay ko ngayon. Offhand, hindi ko masabi sa'yo kung aling mga self-testing kits ang rehistrado dito sa Mhm. Pilipinas. Okay? So, maaring any Tom, Dick, and Harry dyan magsasabi, ito ginamit. O kaya maulan na tayo. Alam mo naman, napaka-porous ng borders natin. Napakadali Mm. magpasok ng kung ano-ano, hindi ba? So, yun lang po talagang reliable na nasa butika ang gamitin natin. If you need to self-test at all.
Pero by and large, ang nire-recommenda ko po ay hindi self-testing, kundi talagang magpa-test sa Mhm. talagang totoong laboratorio o nagpunta ka Mhm. talaga sa doktor, you know? Mhm. At saka kasi may ano naman may hotlines, meron naman consultation. Magtanong ka muna sa eksperto kasi sabi ko nga sa'yo, kahit mura o convenient ang self-testing, it may give you a false sense of security. Kasi baka mag-negative ka doon. Yung pala, sabi ko nga kanina, false timing, wrong timing ng pagkakaano. Mhm. So, walang pinakamainam dyan, kundi magtanong ka muna sa eksperto, tumawag ka sa hotline ng DOH para itanong sa'yo, dapat na ba ako magpa-test? You know? At saka, by and large, talagang mas mahal man, RT-PCR talaga ang the gold standard for testing ng dito sa virus na to, no? Yung Mhm. antigen lalong medyo very very tricky ang timing para sa testing na to at kung minsan pag nag-positive ka sapagkat nagkaroon ka ng previous infection. Ang importante kasi is that malaman mo na infected ka do sa oras na yon that you are infectious. Infected ka and infectious ka sa iba. Yun ang Mhm. importante, na Ito, hindi mo ito, Doc, ikalat yung gusto ko lang sakit. sana isingit dito na again, may mga LGU po tayo. Kahit konti man sila, pero meron. Meron po sa mga nakikinig sa atin sa radyo, TV, online, meron po tayong mga LGU. Tingnan nyo lang po yung local LGU nyo. Usually yung barangay nag-o-offer ng free swab. At meron tayong ibang mga government agency na pag senior, mura po yung swab 500. Tapos pagka rest of population 700. Tingnan na lang po nila yan. We will try our best dito sa Mm. Inay Ko Po. Post it in the Facebook pages para makatulong, para ma-encourage magpa-RT-PCR yung mga tao. Pero ano no, last question na lang from our Inays, 'di ba? Kailangan natin thank you so much for your time, Doc, pero sisingit ko lang po no, yung advisable ba na mga kailangan daw nila gawin ngayon na na konting paalala lang daw ngayon na they're experiencing symptoms and yung isolation lang, like the period lang po of isolation nung bata and nung parents or someone adult in the household, gaano po katagal before we let you Oo, go? oo. Ang period of isolation ay 1 linggo, 'no? Isang Para linggo pero sa nag-positive o ano po o nakakaranas pa kung lang may ng sintomas? nakakaranas ka pa lang ng sintomas, i-isolate mo na sarili mo na 1 linggo. Kasi yung 'pag nag-positive ka, kasi bago ka nagpa-test na nag-positive, siguro mga 3 araw yun na may nararamdaman ka bago ka nagpa-test dahil sabi ko nga sa'yo, hindi ka naman magpapa-test on day 1, hindi ba? So meron ka na nararamdaman ng ilang araw bago ka nagpa-test, kung 3 araw yun, 3 araw nanghahawa ka na. So ang pinakamainam is medyo under the weather ka pa lang o masakit pa lang ang ulo mo o sa palagay mo, Mhm. oh no, alam mo naman yun parang tatrangkasuhin ka, medyo i-isolate mo ng sarili mo, ha? Hindi natin natuloy kanina yung sabi kong, it's so easy kung kanya-kanya kayo ng kwarto. But if Mm. not, what do you do? You know, ganito na lang po. Kung merong nasa sala, kung merong may sakit, o sige sa sala ka, di kami pupunta sa sala. Yung gano'n. O sige nasa kusina ka o kaya wag kayong sabay-sabay nakakain. Gano'n kasimple, Mhm. magagawa naman ng paraan na layo-layo muna kayo sa isa't isa, okey? Mhm. So, 1 week of isolation magmula dun sa meron kang nararamdaman. Mhm. All right. Thank you so much for joining us today and for the very informative things you shared with us, Doc Conky Lim Quizon. God bless you and stay safe, Doc. Ayan. Maraming salamat po sa inyong oras. Grabe. Thank you, thank you, thank you. Alam mo yung kahit pa paano yung Salamat din, MJ. oo, iba talaga pag nakakarinig ka mula sa eksperto na ayan na, sinabi na niya, okay. Ito po yung paniwalaan natin. Thank you again, Doc Conky. Oo, puwede Anyway, bang last? Oo, go ahead. May gusto ka pa sabihin, puwede Doc? bang last? Last lang, okay? Let's Go. not panic. Kaya natin ito. Kaya natin ito dahil the health is in our hands. The mayor, the president, the governor cannot put on our mask for us. Hindi nila tayo pwedeng bantayan ng 24/7. Nasa Mhm. sa atin kung paano natin maliligtasan ito. And kaya natin to.
Happy New Very Year. well said. Thank you so much, Doc. Thank you for that. Ayan. So mga inay, marami pa tayong pag-uusapan na. So dyan lang kayo magbabalik ang Inay Ko Po. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po.
tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po! Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Hello! Hi! Kamusta ka, Inay Pat? Okay ka lang ba? Happy New Year sa'yo! Happy New Year! Nako, mga inay. Kayo ha, huwag kayong gagaya sa akin. Grabe, napa-over kami sa holidays. Ayan. Thank you for joining us. Go ahead, Inay Pat. Eto Natin na. pinag-uusapan dito, no, ngayon. Grabe. Ayan. Itong pandemic, marami sa atin nasasanay na sa comfy clothing at karamihan sa atin nasa bahay lang o kaya naman naka-work from home setup so hindi na masyadong umaaura. Parang ako, ganito lang. Diba? Para sa'yo, kaya para sa'yo tong segment na to. Yung iba naka-above the keyboard dressing, lalo na sa mga Zoom meetings. So this 2022, are we gonna up our outfits a notch? Ganito rin pa rin ba ang outfitan? Silipin natin yung mga fashion trends for 2022 kasama syempre ang nag-iisa, the iconic Albert Andrada. Good morning, Wow, Albert is... Thank you so much, Albert, for your time. Oh my gosh, it's Happy lovely. New Year! Happy New Year. Thank you so much too for having me. Thank you very much. Oh, talagang iconic ang mga damitan natin. We all know that, syempre, no, a little bit of refresher for our inays, for everyone watching us right now. Syempre, yung iconic blue gown ni Pia. Si Sir Albert lang naman ang gumawa nito. At meron ka ng international talent agency right now, di ba, Sir Albert? Yes. But Ayan. now I'm concentrating more on my clothes because I might be launching a new brand internationally. Wow! What trends are you seeing this 2022? What's that again? What trends are you seeing this 2022? Oh, there are a lot because kasi marami naman trends are always, clothes are always there. It's only like the reinvention of the past fashion decade. You know, there's nothing new. It's how you style it. It's how you reinvent it. That's how the trend is right now. At saka marami because it's so easy to clothe ourselves nowadays. Because why? Because hindi na katulad dati na terno. Terno, pag blue ang pantalon mo, blue din ang matching. It doesn't have to be that way anymore. You know, it's just like a clash of colors nowadays. Okay. Wait, so Sir Albert, I want to ask, since it looks like we're gonna do this work from home thing again, right? So, gusto ko lang malaman, how do you stand out in this frame? I mean, what's your tips as a fashion icon, diba? Designer icon? How do we stand out? Okay. First, let's do like it always includes your personality. You know, face, a smile does a lot. And of course, kasi una makikita sa is your smile and everything follows. Like your clothes, but always be prepared. Kasi in Zoom meetings kasi, palagi tayo yung upper part lang ang we concentrate. But then there was one Zoom meeting, nagkalokohan, will everybody stand up just for once? Oh my Parang ganon. So, parang in the spur of a moment, parang, oh my gosh, buti na lang naka-sweatpants ako, naka-jogging pants ako, yung ganon. So, everybody stood up. Parang lokohan lang just to see what you're wearing underneath. So, you have just to be prepared. Kasi, nowadays, kasi it's all Zoom meetings, so lahat palagi virtual. So, we concentrate on the upper
outfits, no? That's nothing incorrect about that. But we always have to feel comfortable at saka we just have to feel the full fashion within. What I say is from head to toe. You know, kasi parang biti naman if you just wear the upper one lang tapos baba wala. At least you could do something like you just have to parang manifest na you're fashionable from head to toe or you're in a proper decent clothing from head to toe. Mhm. And Sir Albert, I just want to ask, because mommies, di ba, we go in all shapes and sizes, and there's an influx of course, di ba, body positive models nowadays. I'm sure you have come across that. Iniisip mo na mag-book na mga ganyan. So, pagka dinadamitan mo sila at yung iba't ibang talagang the vast array of mommy bodies or women's bodies, how do you dress it according to yung kagandahan ng katawan nila? Well, first I have to involve first their personality. That's very important because when dressing up a lady, although kahit gaano kaganda ang damit, pero if Mm-mm. it doesn't suit her personality, it doesn't help. So Mm-mm. what's very important first is her personality. Conservative ba siya or is she the mom on the go na busy palagi na magdadamit na lang, tas konting makeup, go na siya sa event, or is she the one who prepares herself for an event? So, Mm. is she the meticulous mother or is she the very practical mother? What I mean is, we have to include the personality of a mother. And then, ako kasi, kasi very important sa akin yung consultation eh. Once Mhm. I do consultation kasi, why do I do consultation? Not to, I study the body, but then I study the personality as well. And I want them to be very, very parang relax pagkasama ko. I always tell them, kasi ladies kasi, when they come across or they talk in front of fashion designers, sometimes there are ladies who get too intimidated and they very, very shy to tell kung anong gusto talaga nila. So what I do is, close ko sila, I befriend them, and pag close na kami, that's the time I tell them, so this is the start of your journey, me dressing you up. So you have to be very comfortable. Let's just be transparent. Tell me what you don't like, and I'll tell you also what I do not like in you. So, Ang Mhm. sabi it ng, has, yes, sabi ng Pantone daw, very Perry daw this 2022. Ang yes, color. very fair. That's a very, Sa very good Facebook daw, color. It's a green daw, bluish, pampaswerte. Kayo, yeah, ano ang pampaswerteng kulay ni Albert Andrada? syempre blue. Blue? Of course, royal blue. Tia Yes, words back and tayo yes, dyan. and this year you'll be seeing a lot of blue shades of blues because very Perry is a shade of blue and purple, and there's Mm-mm. also the bright blue and the powder blue. Yun ang mga Mm. and emerald green will always be there, but always bear in mind that gray now is uh, konti-konti siya nagfe-fade na ang gray. But black Mm. will always be there. Of Yes, course. and brown pala. Brown will always Mhm. be there also. Yes. Wait, so Sir Albert, eto na, because it's so hard, no? Like, di ba, we are so busy, we're at home, we are working. How do you entice yung the ladies and the moms na clients mo to look well, 'di ba? Na parang a little pep talk for them. Ako, joke pep talk sa akin, 'di ba? Na parang go ahead, do it and make yourself feel good kasi nakakalimutan talaga namin 'yan. Yeah, you really have to feel good, especially in this midst of pandemic, because parang reward mo na lang sa sarili mo because you can't go out. You just have to really be good, especially in front of your husband, syempre, no? In front of your children. So at least, they get inspired also. They get inspired to you as their mother, as a wife. Mhm. Kasi syempre once they're inspired, things are getting to be very easier than before, and they get to be parang nasasanay na sila sa situation because they see the positive thing sa'yo. You're beautiful, you're all dressed up, you're not affected whatever we're going through right now. So it's very important for mothers out there to look pretty, to feel pretty, and most of all, you have to be very, very positive in life to make yourself the total look of what fashion is. Fashion kasi, girls, mothers, parang hindi kayo mothers eh. Ano lang kayo career women na
Kasi you have to be very parang positive nowadays. Kasi once you become positive, yung aura nyo lumalabas at nagmamanifest yon and nakikita yun ng mga anak nyo. And that is very important. Oh my God. You should always plant a seed in the minds of your children. Whatever you're going through, you still have to be very positive. You still have to be at your best. And that is very important. And your children will not forget this. Wow, and very well said. And thank you for your TED Talk. Alam mo, tumagos sa akin yan because it's so hard. Totoo yan, no? You are the image that they see. And it's more than just the physical. It's, di ba? It's like, if you do take care of yourself, nai-ingrain din yun sa pamilya mo. Thank you so much. Wait, so Sir Albert, when are we gonna see your new collection na worldwide nyo ila-launch? We'll be launching the first quarter of this year, maybe probably April, May. And then this is a brand which is based talaga in New York. And they got me, sa'yo ko palang sinabi to, hindi pa ako nagpe-press release. They got me as a creative director. So Filipino pride talaga because a Filipino who'll be handling their brand, which is a New York-based brand. So, abangan na lang natin to. So, I'm so excited. God has blessed me so much, even this means of pandemic. And girls, I want you to always remember, especially nowadays, kasi you're always with your family, di ba? Minsan 24/7, you're there, stuck with them, So, there's a real bonding in you, di ba, na nangyayari talaga. So, huwag kayong magsasawa, magdamit, especially in front of your children, especially in front of your husband. So, they would see na parang, aba, ganito pala yung asawa ko kahit 24 hours, parang they look forward to looking at you the following day. Di ba? Kung anong itsura mo naman the next day. Don't be so parang naghang ka na parang ganun lang itsura mo the whole week, the whole month. Parang it's not challenging at all, especially for you mothers. We usually have fashion shows here at home. We stage it sa may hagdan. Yung sinusuot-suot namin yung dahon at yung mga office attire ko. So feeling nila meron kami laging event. That's very good. That's very good. Yes. For asserting that tip, Sir Albert. Sir Albert, please promote where can clients reach you right now? What's the best way? Well, the best way, yes. The best way for them to reach me is through my phone. It's 0917-319-1234. And somebody's gonna talk to them about consultation and about their orders. And of course, they could email me at andrada.albert@gmail.com. And I'm in Facebook, it's Albert Andrada, and in Instagram. And you should worldwide, right? For our OFWs abroad who want Albert Andrada for their weddings there, how do they process this? Oh, well, they just have to email me. Then we'll set with my team and the client, we set a Zoom meeting for consultation. Then after that, we'll just decide the clothes or whatever their needs are. And then kahit sa fitting, nagzo-Zoom meeting pa rin ako. I send it through DHL, yung toile, and then I just check them in Zoom na lang. So that's the best way. Yes. So nothing can stop fashion. Thank you so much, Sir Albert. Thank you for all the words of wisdom, and we're looking forward sa collection mo sa New York. Oh my gosh! Nako, aabangan namin yan at i-announce namin yan dito sa news. Thank you so much. Ayan. So, Inay Pat, eto na, what's next? Ayan, usapang better and mindful parenting naman tayo para sa pagpapalaki ng ating mga chikiting. Ikaw ay, good job, Inay! Gaya nga ng ginagawa ni Sir Albert, di ba, na bringing out the best in us, mga inay. Maganda yung pep talk niya kanina. Eto na nga, pag-usapan nga natin yung mga dapat nating i-let go naman na toxic traits para talagang buong-buo ang ating pag fresh start natin, para ma-improve yung relationship natin sa ating kids and people around us. So, first, Inay Pat, ano nga ba ang meron? Ayan. Yung mga ayaw tumanggap ng pagkakamali. Hayaan mong punahin ka ng anak mo sa mga pagkakamali mo. Hindi po bastos yun. Ayan, halimbawa, hindi porket mas matanda, sila yung tama. At
Halimbawa, nag-joke ka, nagsabi ang anak mo na na-offend siya, then mag-sorry ka na lang, di ba? Ay, anak, sorry, napasobra ata yung biro ko. Pasensya ka na, ha? Nag-enjoy lang tayo. Ganon. So, Aminin next, natin. totoo yan. So, ito next naman yung hindi pwede yan. Full support Mhm. sa anak dapat. Pero syempre, yung mga safe, 'di ba? So example, kung may gustong gawin yung anak, support at i-guide natin sila or i-enhance natin yung interest nila in things. So kapag nagkamali, pagsabihan o kausapin po ng maayos, no? May ibang parents kapag hindi sila agree sa gusto ng anak nila, close-minded na sila. And wag tayong ganun, wag tayong Kasi close-minded. pang lalaki lang yan, huwag mong tatry yan. Babae ka, umayos ka, hindi mo na uso yun ngayon. So Hindi kung sa gusto hindi nila sa hindi na rin tama 'yun, 'di ba? Hindi oo. talaga tama 'yun. At least Huwag nakapunta i-assign sa tayo sa gender. learning na better na we have to be acknowledging their interests because they're human beings, 'di ba? We're not all the same. So, besides this, ano ba yung number 3? Pangatlo, yung mga people pleasers. Ayan, mag-ayos para sa sarili. Pagbutihin ang sarili para hindi sa judgment ng iba, kundi gagawin mo ito para sa iyong sarili. Halimbawa, Mama, bagay ba sa akin itong damit na to? Baka kasi hindi magustuhan ng friends ko. Nako, mas maganda yung sagot nyo, suotin mo mamaya itong beautiful dress para sa sarili mo, para matuwa ka, mag-enjoy ka lalo. Yung ganon, hindi yung para ma-impress yung tita at tito, yung mga That's lolo so at true. lola. Alam mo, I have encountered mga classmates ko dati na ganyan, and I was trying to really internalize no na bakit ganun, parang it always matters na nasa parenting rin pala talaga yun. So eto Inay Pato, yung number 4 natin, tigilan mo yan na kung hindi! Yung ganon, 'di ba? Toxic yan. Huwag po nating takutin yung mga anak natin kung may nagawa silang pagkakamali. Kapag hindi mo tinapos yung assignment mo, hindi ko ibibigay yung cellphone mo. Or dapat tamang disiplina lang, ipaliwanag natin kung bakit mali o tama yung ginagawa nila sa isang bagay, hindi yung tatakutin natin sila without explanation. I mean, kids are very extra smart nowadays. They're gonna put you in your place. They're gonna say, why? You don't make sense. Diba? Nakakaloka They yan. would understand the consequences and let's trust their judgment that they would know if it's good or bad. So, ayan mga ito ha, 2022 na po. Let's move on. Hindi po sumpa ang toxicity sa ating mga pamilya. Kaya eto na, this is just one topic and I hope today sobrang dami nilang natutunan. Pero eto na mga inay, ibahagi nyo lang po sa amin yung mga topics o concerns niyo na pwede nating pag-usapan. Mag-comment lang sa aming Facebook Live, mag-message sa amin sa 1PH. Samahan niyo kami lagi dito sa 1PH Signal TV, yes. ha? Oo, at 1PH_signal, we are gonna splice the segments that were very helpful today. So, abangan nyo yan sa aming TikTok. Right, Inay Pat? Kaya samahan niyo kami lagi, ha? Dito tuwing Sabado alas 10 ng umaga. Kami po ang 1PH teleserbisyo para sa mga Pilipino. Ako po si Pat Fernandez. Ako naman po si MJ Marfori. Mag-mask, maghugas ng kamay, at mag-ingat tayong lahat. Kasama niyo po kami sa inyong lakbay sa pagiging isang mabuting ina o magulang. O, di ba? That's right. Para kahit may problema, hindi ka mapapa, Inay Ko po. Kasama niyo sila sa lakbay sa pagiging mabuting ina. Para kahit anong problema, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga.